What's good mga brad? Ako nga pala si Senyor at may bago na naman tayong upload. Pero bago yan, please mag-subscribe ka na at idamay mo na yung notification bell and i-like, share at komentan mo na tong video na to kung trip mo siya. Nabuwal ka pa. And then, paper po siya. Yan. Apa. Kaya para kang bumoboto ulit. Yung service naman po namin sa inyo, sir. Sabi mo kanina, hindi mo masarap. Favorite ko kaya yun. Oh? Bumoboto ka rin. Binigyan ako 1,000. Thank you. Thank you. Nakaboto na po. Oh? Laki. May taga-video ako. May taga-video. Dahil sa bigat ng pag ko sa likod, na-damage ko yung pinakamamahal niyang motor. Ngayon na. Hey! Arat.
tubig. Nakawit ako. Anong lugar na ba to? Maganda. Date mga brad. Malapit na kami sa Minalungao. Mintuko muna kami at nakakita namin yung tulay na to. Ayan. Kami magpapalipad ng agila. Talo si agila eh. Kaya itong agila ngayon yung pinipali namin. Ayos, mamaya ulit. Dito na kami mga brad. Wow. Bayad kami ng ticket 100 per head. So, pasok tayo sa loob. Dito na kami sa Minalungao. Tara, balik tayo. Oh yeah. Minalungao. Wala naman tumingin dito. So again, it's nice to be back. Footage ko to. Galing na ako dito dati. Last year yata. Punta kami rito. Ayan yung hanging bridge. Oh. Set up na. Palipad ulit. May akit tayo na. Tawin tayo na. Palipad siya ng drone, no?
nakasiwa akong gamitin. Ito. Oh, para akong si Will Dasovich nito eh. So, yun po, ano, tumatsak sa inyo, mga pa. Bigat eh. Pero sila kung Kasi gaya wala ng akong gamit na gamitin, camera hindi eh. ako sanay. Diba? Dito na lang ako. Naka-DSLR sila kung... Oh. Ganda rin naman ah. Pogi ko rin oh. Kung may mic nga lang yan, mas gusto ko rin yan. Saka maganto oh. Ayan, muscle na muscle. Ito naman oh. Pero trip ko yung mic na yan, bro. No? Ha? Ang bag na yun. Nagalit siya bag. Oh, ano, akit tayo sa bridge. Kayo nakakatakot lang yan. Pero ako, sanay na sanay ako dyan. Ba't nakakatakot? Nag-vlog na ako dyan eh. Ito pa nga isuot ko. Dito na kami sa hagdanan. Paakyat ng bridge. So, makikita niyo kung gaano kaganda. Dito matatanaw yung buong Kalawaan. Buong Minalungao. Makikita niyo mula dito sa taas. Labo. Medyo konting nakakalula. Pero tara, game. Tara na, maglakad tayo doon. Diba tumabagsak na dami? Ang hirap pala din sa gitna, gumigewa. Kaya, sabi lang yun. Mamaya ka mauna. Kabilaan pala dapat. Medyo uyot. Hindi nga ako makakailas, natatakot nga ako eh. Ano ba yan? Duduwag naman ito. Sir, may zipline, sir. Oo nga. Masan ako? Di makakailos pag picture lang. Okay na, picture lang ito. Wala masyadong tao eh. Sabado at Linggo, maraming tao rito. Saturday, Sunday, ano ngayon eh? Wednesday. Tama, Wednesday. Kaya konti lang yung tao. Ano? Akit na tayo? Oo. Akit kami. Yan. Game. Start. That's it mga brad, maraming salamat sa inyong panonood. And again, please mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe. Hanggang dito